What's up guys? It's Jeanel. Welcome back sa channel ko. So for today's vlog, we will gonna do another baking tutorial again just for you para matuto ulit kayong mag-bake habang pinapanood ako. So kung yung previous vlog ko is banana loaf and a banana muffin, this time, we will gonna bake a cinnamon roll bread. Excited na ba kayo? Ako kasi excited na i-share sa inyo kung ano yung laman ng video na ito. So, without further ado, hindi ko na ito patatagalin pa at hindi ko na ito patumpit-tumpit pa. If you guys wanna know how I bake a cinnamon roll bread, just keep on watching.
this video. Guys, sana nag-enjoy kayo at sana may napulot din kayong maganda sa video na ito. Dahil yun lang yung aim ko na i-share sa inyo yung skills ko sa pagbe-baking. And just comment down below sa comment section dyan kung ano yung mga requested video nyo pa para gawin ko ulit kasi special kayo sa akin. And disclaimer lang po ulit na yung ingredients and recipes ko po is hindi po yun sa akin. Ginamit ko lang po yun. So, ilalagay ko na lang po sa description box below yung pinagkuwanan ko or yung source ko dun sa mga ingredients, sa recipes. So, ayun. And if gusto nyo matikman yung mga pastries na ginagawa namin or yung mga niluto or mga binake namin, just message us on our social media account, the gingersnapph, and on my social media accounts. Ilalagay ko lang yun sa description box below para alam nyo yung information. That's all for this video, guys. Sana may natutunan talaga kayo and nag-enjoy talaga kayo. So, I just want to say na thank you kasi hanggang dito pinanood nyo pa rin ako. So, ayun. Bye-bye na!